Oh my God. Yun guys, oh. Yun guys, oh. Nabalot na ng ice candy. Nabalot ng ice candy. Dito nabalot ng ice cream. Oh my God. Grabe. So nasa 10 inches again. Use po natin. So mamaya siguro maghalo-halo ako guys. Gawa tayo ng halo-halo. Kasi maraming ice cream. Bawal kasi dito kung lalabas ka tapos hindi nalinis yung sasakyan mo. Nakpin ka talaga ng state trooper. So bawal din yan guys kasi pag nandun ka sa interstate tapos ito lilipad tong mga snow at delikado yung nakasunod sa'yo kasi matamaan. Minsan nga nabasag yung mga windshield kung hindi nilinis. So yun ang policy dito. Before you go, you have to make it sure na malinis yung kotse mo. Ayan. Yes, puro ng ice, snow. So alis ako mamaya, mag-travel ako ng mga 40 minutes. Dadaan ako ng interstate. Sana malinis na rin yung daanan doon. Yan guys, oh, nagiging yellow na, oh. Nagiging yellow na. Ayan, malinis na guys.